mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Salamat sa lahat-lahat. Kayo na po ang bahala, bathala. Hi kabisyo. Ako mismo to. Si DJ Rocky. At ito ang aking secret file. Actually, hindi nga ito secret. But this is worth sharing for me. Alam mo, ang dami kong ipinagpapasalamat sa mga nagdaang taon. At isa ka na doon, kabisyo, sa patuloy mong pagsuporta sa akin. Sa pagsubaybay mo sa aking career bilang DJ. At sa programa ko sa radyo. Na ngayon ay napapakinggan na rin sa Spotify. 11 years, kabisyo. 11 beautiful and blessed years. Ang sarap bilangin ng mga taon. Pero minsan, ang sarap din na magbalik tanaw. Marami akong naging magagandang karanasan at marami ring mga hindi masyadong maganda na nangyari. Pero bahagi naman ito lahat ng buhay, hindi ba? May 1, 2023. Biglang tumigil ang mundo ko. Yung tila napakabilis na umikot kong mundo, bigla na lang huminto sa pag-ikot. Kasi na-aksidente ako. Nagkaroon ako ng patella fracture. Yung kneecap ko, basag. Sinubukan kong maging matatag. Iniisip ko, kakayanin. At kaya ko. Pero habang dumadaan ang mga araw, parang nangihina ako lalo. Parang pinapatay ng panghihina ko yung pag-asa na gagaling ako agad. Kasi literal na hindi ko noon magawa ang mga kaya ko namang gawin dati. Ang maglakad, ang magbihis ng sariling damit, ang mag-drive. Kahit nga pagligo umihi at tumae.
Hindi ko nun kaya mag-isa. Kailangan ko pang alalayan. That was when I realized na kahit pala sobrang independent ko na as a person, darating pala yung panahon na kakailanganin ko ng tulong. Kakailanganin ko ng pangunawa. At kakailanganin ko ng pagmamahal ng iba. I realized that no man is really an island. Kaya malaking-malaki ang pasasalamat ko sa pamilya ko, sa mama at papa ko, sa mga kapatid ko, at sa mga taong inalalayan ako sa pagkakataong yun. Sila ang mga literal na umakay sa akin noong mga panahong wala akong sariling lakas para lumaban. Sila ang naging sandigan ko para muling makatayo at makausad sa agos ng buhay. Noong mga panahong yun, doon ko pala makikilala ang kaisa-isang lalaking magiging partner ko. Partner in life. Ang pangalan niya ay Chino. Tulad ko, nanggaling din siya sa isang mapait na nakaraan. Pero hindi yun naging hadlang para sa aming dalawa na tuparin ang aming mga pangarap ng magkasama at magkahawak kamay. Sa pagdating ni Chino sa aking mundo, dumating ang mga napakagagandang biyaya na noon ay pinangarap ko lang, pero ngayon ay bahagi na rin ng aking buhay. Noon, pangarap ko lang maging isang writer. Nitong January 2024, ay nagkaroon ako ng book signing. Nakapag-publish sa wakas ng una kong libro. Malay natin madagdagan, diba? At salamat nga pala sa lahat ng mga bumili ng kopya at sa mga tumangkilik ng aking akda. Sa mga tumangkilik ng secret files ng mga kabisyong nagtitiwala sa akin. Salamat din sa CNE Publishing sa pagtanggap sa aking talento at sa pagbibigay ng pagkakataon sa akin na maisalibro ang mga kwentong hindi ko malilimutan sa aking programa. Bukod sa pag-publish sa unang libro, humarap din ako sa isang matinding hamon sa karera ko this year. Isang pagbabago na hindi ko alam ang kalalabasan. Kinausap ako ng management ng MBC Media Group at ng Love Radio sa bandang kalagitnaan ng taon. Magbabago raw ako ng time slot. Mula hapon ay lilipat na ako sa 9 p.m. to 12 midnight slot. Alam mo, yung feeling ko, punong-puno ako. Puno ng duda, puno ng stress, puno ng anxiety. Puno ng mga tanong. Kakayanin ko ba, magagawa ko ba ang mga bagong iniaatas sa akin? What if hindi ko kaya? What if I fail? Ang dami kong tanong na patuloy ko pa rin hinahanapan ng sagot. Panibagong laban ito. Laban na baguhin ang aking nakasanayan. Laban na susugal ako sa walang kasiguraduhan. Hindi ko alam kung tatanggapin ako ng mga makikinig sa 10 oras ng gabi. At noon, nakala nyo lilinisanin ko na ang radyo? Hindi ba? Huling araw ko lang noon sa radyo kasi lilipat na ako sa gabi. Pagsapit ng July 15, umere ang unang episode ko sa gabi. Nadagdagan pa ng segment na Top Secrets. Lumaki ang pagkakataon kong makinig at magbahagi ng kwento ng ating mga kabisyo. Kaya't nais kong magpasalamat sa lahat ng patuloy na nagbabahagi ng kanilang kwento. At sa mga walang sawang nagtitiwala
ng kanilang mga pinakatatagong sikreto. Sa liham man o sa telepono, kayo ang inspirasyon ko kung bakit patuloy tayong namamayagpag at nagtatagumpay. Sa kabila ng lahat ng mga nangyayari sa buhay ko sa taong ito, hindi ako pinabayaan ni Chino. Noong July din mismo nag-propose siya sa akin ng kasal. Nag-yes ako syempre, no? Baka tumanda na akong dalaga. At itong October lang, in an intimate celebration, eto sasabihin ko na talaga yung sikreto. Naikasal ako kay Chino. Naikasal ako sa lalaking mahal ko at mahal ako. Araw-araw, gabi-gabi naming pipiliin ang isa't isa. I want to keep thinking that my marriage with Chino was a start of a happily ever after. Pero may naghihintay palang kapalit yun. The very next day, katatapos lang ng kasal namin, binawian agad ng buhay yung alaga naming aso na si Simba. Si Simba na nakasama ni Chino for 8 years, long before I came into the picture sa buhay niya. Si Simba na naging karamay ni Chino sa lahat ng kanyang madidilim na yugto ng buhay. Si Simba na siyang tanging nagparaya ng kanyang buhay para ihabilin sa akin ang taong mahal na mahal din niya. Inihabilin niya sa akin si Chino before he left us abruptly and painfully. Masakit man tanggapin, but we are learning to get used to the void that Simba left us. Kaya kay Simba, I want to thank you for sharing Chino with me. Thank you for loving Chino and for offering your life for our sake. Salamat sa lahat ng lambing, tahol, pagyugyog ng buntot mo para lang ipahiwatig sa akin sa amin ni Chino ang pagmamahal mo. Hindi ka man naging tao. Minsan nga, mas tao ka pa nga. Sa ibang tao I miss you and I will always love you. And of course, I want to thank Chino for coming into my life, for choosing me to be your better half. Hindi ko maipapangako na magiging maganda ang bawat araw at gabi ng ating pagiging mag-asawa. Pero ipapangako ko na sa bawat araw at gabi na dadaan, ikaw at ikaw lang ang pipiliin kong mamahalin. Mahal na mahal kita. Sa ngayon tila wala na akong ibang mahihiling pa. Umaapaw ng kaligayahan ng puso ko dahil sa patuloy na suporta at pagmamahal na ibinubuhos ninyong lahat sa akin. Itong tagumpay na tinatamasa ko, hindi ito akin lahat. My success is not just of my own, but by everyone who is with me on this journey. Ang aking mga mahal sa buhay, ang aking pamilya, ang aking asawa, ang aking mga katrabaho sa MBC. Love Radio team, ang digital team, at ang mga tagapakinig. And last but definitely not the least, Team Rocketeers, salamat sa pagsama sa journey ko. Maingay man o tahimik na sumusuporta, maraming salamat. Alam kong hindi ko ito mararating ng mag-isa. At maisingit ko lang iba-iba naman tayo ng definisyon ng pagiging successful. For me, success is not just about being successful in your career. I think you can be successful when you have a good character. Sana na-achieve ko yun, no? Sana. Basta, lagi ko lang iisipin na lahat kayo ang siyang dahilan kung nasan man ako ngayon. Maraming salamat. Siyempre, sa Panginoong may kapal for the graces and blessings that I have received. Lahat ng ito, everything is for your glory. I pray that I may live my life beyond in accordance with your supreme will. Salamat sa lahat, Lord. Salamat sa mga dumating na biyaya at sa mga darating pa. Kayo na po ang bahala-bathala. Advance Merry Christmas, Kabisyo. Salamat, salamat, salamat.
Muli, ako si DJ Rocky. At ito, ang aking secret file.